Good day mga paps. Ngayon, i-fix natin yung busted na light sa dashboard panel ng Hyundai Getz 1.1 manual transmission, model 2018. So, ito yung panel niya. So, kung nakikita nyo, busted na ito yung sa fuel banda at saka dito sa left side, itong sa kilometer or odometer nya o speed meter. So yan, busted na yan. So ito, change natin yan. Dudukutin siya natin dito. But before that, at ibaba muna natin itong lever ng sasakyan. Nakababa na pala siya. So ganito lang yan siya. So, dapat ito nakababa. Galing kasi ito sa taas. Ibaba natin. Ganyan siya. Pag hindi pa nakababa, ganyan siya. Tapos dudukutin na natin, pull down na natin, ganyan. Sumaba na siya para magkaroon tayo ng space dito. So ang gagamitin natin na tools, ito medyo luma na kasi nawala yung bago kong tools na ganito, yung maliit na screw. Saka ito, pangdukot ng wire doon. So tanggalin ko muna ito dito. Tanggalin to. Ganyan mo lang para hindi ka na mahirapan. So, pwede naman siyang ganyan. Although pwede siyang tanggalin.
kailangan na natin isugutin natin. So ito mga paps na lagyan na natin ng yellow. I-test muna natin bago natin ibalik yung cover nya. Try natin kung hindi ba maglulus ang short circuit siya. Masyado sigurong maluwag. So ito, try natin to. Ito na siya mga paps. Na-fix na natin yung sa fuel, may light na siya. Saka dito sa odometer niya. So all working na mga paps. So isauli na natin to. So bago nyo i-test nyo muna. Cover na. DIY, kaya naman natin to. So malaking tulong to para magawa natin na hindi nagbabayad ng mga electrical know-how na may alam talaga sa electrical. Basic naman to. Gamit natin. So yun mga paps, okay na siya. So malaking tulong talaga para makasave sa basic na mga gawain para mag-replace ng busted lights ng C-panel natin. So okay na siya. Napalitan na nating busted lights ng C-panels natin at saka working na siya. So, makikita nyo. So yun lang. At kung nagustuhan nyo, please support Mr. DIY Mechanic, and don't forget to subscribe my YouTube channel and share this video. Thank you.